Hello guys, welcome to my channel. Ngayon ay ikukwento ko ang isang action, drama, and sci-fi film na pinamagatang Andor. Simulan natin ang kwento. Ang kamakailang aktibidad ng mga rebelde sa buong universe ay naging sanhi ng diktadura na kilala bilang Galactic Empire na nag anunsyo ng mga bago, ngunit mas malalapang batas. Ang mga buwis ay itinataas ng limang beses, at ang paggamit ng anumang lokal na tradisyon tulad ng mga kapistahan bilang cover para sa aktibidad ng mga rebelde ay nagdudulot ng permanenteng pagtanggal ng imperial tolerance. Anumang gawaing kriminal gaano man kaliit ay classified bilang class 1 na pagkakasala at lahat ng natitirang multa ay dapat bayaran ng buo. Matapos masangkot sa iba't ibang aktibidad ng mga rebelde na kinabibilangan ng pagpatay sa mga gwardya at pagnanakaw mula sa imperyo, si Cassian ay lihim na bumalik sa tahanan ng nagampon sa kanya sa planetang Ferrix. Malugod siyang tinanggap ng kanyang ina na si Marva, na nagbabala sa kanya na hindi ito ligtas na lugar para sa kanya dahil nasa lahat ng dako ang Empire Troopers. May nagsumbong tungkol sa kanya at ngayon isa na siyang wanted na lalaki. Ipinaliwanag ni Cassian na kumikita siya ng malaki kaya dapat silang tumakas ng magkasama sa umaga. Pagkatapos, lumibot si Cassian para bisitahin si Bix sa kanyang salvage yard. Gayunpaman, hindi siya masaya na makita siya dahil ang kanyang presensya ay katumbas ng panganib. Sinisisi siya ng lahat ng tao sa bayan dahil hinuli ang ilan sa kanila ng troopers at ilang oras na lang bago siya isumbong ng isang tao. Nangako siyang aalis siya sa umaga at tatanungin siya tungkol sa isang misteryosong mamimili na dapat makipag-ugnayan sa kanya. Ngunit hindi alam ni Bix ang pagkakakilanlan ng tao. Habang maingat na nililibot ni Cassian ang bayan upang maiwasan ang mga troopers, naalala niya ang araw mula sa ilang taon na ang nakaraan. Habang nagmamarcha ang mga troopers sa mga lansangan, nagsimulang magbato ng mga bato ang isang grupo ng mga rebelde. Sinubukan silang pigilan ng ama ni Cassian upang maiwasan ang gulo. Ngunit huli na, tumalikod ang mga troopers at inaresto ang mga nagpoprotesta kasama ang ama ni Cassian na binitay bilang parusa. Matapos iwasan ng ilang mga gwardya, umuwi si Cassian, na nalaman lamang na ayaw umalis ni Marva. Sinabi niya na ang imperyo ay nasa lahat ng dako kaya ang pag-alis ay hindi magkakaroon ng pagbabago, mas gugustuhin niyang manatili at tumulong sa paghihimagsig. Iniisip ni Cassian na siya ay baliw at iniwan siyang mag-isa. Maya-maya, nakatira si Cassian sa beach resort world ng Nyamos sa ilalim ng peking pangalan na Keith Gergo. Sa tuwing siya ay naglalakad, patuloy niyang sinusulyapan ang lahat ng mga drone at troopers sa lugar na nagpapakita ng kaunting paranoia. Isang umaga, napansin nito ng isang trooper at tinawag ang kanyang kahinahinalang pag-uugali, kaya sinubukan ni Cassian na ipaliwanag na pupunta lang siya sa tindahan. Ang trooper ay hindi naniniwala sa kanya at pinigilan siya sa pag-alis habang hinahabol ng isang droid ang ilang tao na kasalukuyang tumatakas. Sa sandaling tapos na ito sa iba, Hinawakan ng droid si Cass Ian sa leeg at itinulak siya sa dingding. Ilang sandali pa, nasa courthouse na si Cass Ian, pero at least hindi nila alam ang tunay niyang pagkatao. Siya ay kinasuhan ng civil disruption, anti-imperial speech, sa pagtakas sa eksena ng isang anti-imperial na aktibidad at paninira ng imperial property. Sinubukan niyang magprotesta laban sa mga kasinungalingang ito, Ngunit idinagdag ito ng hukom bilang isa pang kaso at binigyan siya ng anim na taong pagkakakulong. Pagkatapos, inilagay si Cassian sa linya kasama ng iba pang mga bilanggo upang sumakay sa mga sasakyan na magdadala sa kanila sa iba't ibang mga bilangguan. Muli niyang sinisikap na ipaliwanag na siya ay isang turista lamang, ngunit ang mga troopers ay nagbanta lamang sa kanya ng mga armas upang mapanatili siyang gumagalaw. Sa loob ng shuttle ang lahat ng mga bilanggo ay inutusang tanggalin ang kanilang mga sapatos, at ang kanilang mga kamay ay nakagapos sa mga upuan. Sa kalaunan, nakarating sila sa Narkina 5, isang planeta na kadalasang sakop ng tubig kung saan ang bawat gusali ay talagang isang higanteng barko. Ang mga bilanggo ay ibinaba sa isa sa mga barkong ito at ipinaliwanag ng warden na ito ay isang pasilidad ng pabrika, ibig sabihin ang lahat ng mga bilanggo ay mapipilitang magtrabaho. Pagkatapos, pinindot niya ang isang buto na nagpapamilipit sa sakit hanggang sa bumagsak ang lahat. Lumalabas na ang sahig ay maaaring makakuryente sa mga tao sa utos, kaya't ang mga bilanggo ay dapat panatilihing walang saplot ang kanilang mga paa at ang mga tauhan ay nagsusuot ng mga espesyal na bota. Ang mga sahig ay gawa sa bakal at mayroong tatlong antas ng pagkabigla, ang naranasan lamang nila ay isang antas lamang. Matapos maibigay ang uniporme ng bilangguan, dinala si Cassian sa kanyang nakatalagang factory floor. May pagkaantala sa pasukan at narinig niya ang lahat ng detalye ng shift ng mga gwardya. Ang lahat ng mga bilanggo ay ipinatong ang kanilang mga kamay sa kanilang mga ulo sa sandaling makita nila ang mga gwardya at si Cassian ay ipinadala sa lugar ng pagtatrabaho gamit ang elevator. Ang pabrika ay may pitong antas at si Cassian ay itinalaga sa day shift sa level 5. Ang manager ng unit na ito ay si Loy na nagpapakita kay Cass Ian ng mga lubid. Ang mga shift ay labindalawang oras ang haba at ang mga bilanggo ay nasa ilalim ng patuloy na pagsusuri. Ang iba't ibang lugar ay nakikipagkumpetensya sa isa't isa, kaya sinabi ni Loy kay Cass Ian na huwag pabagali ng mga ito kung ayaw niya ng gulo. Pinapunta si Cass Ian sa trabaho at nakilala niya ang kanyang mga kasama sa mesa na sinusubukang magmadali sa trabaho. Dahil matagal na silang nawawala ng isa pang kasama, nahuhuli sila sa production. Biglang inanunsyo na hindi katanggap-tanggap ang productivity ng Sector 5 at inutusan ni Loy ang lahat na magmadali, na nagbabanta na paparusahan ang pinakamabagal na mesa. Ang lahat ay nagsisimulang magtrabaho ng mabilis hanggat maaari, inilalagay ang lahat ng kanilang lakas para dito. Pagkatapos ng araw, ang mga bilanggo ay inilalagay sa linya muli upang ang night shift ay makapasok. Napansin ni Cass Ian ang isang lalaking nakikipag-usap sa isang lalaki mula sa ibang sektor gamit ang sign language sa bintana. Pagkatapos, dinala ang grupo ni Cass Ian sa kanilang blow, kung saan nalaman niya ang tungkol sa mga ilaw, ang puti ay malamig, at ang pula ay mainit. Kung ang mga puting ilaw ay nagsimulang kumikislap, nangangahulugan nito na mayroon silang ilang segundo upang makapasok sa kanilang mga cell. May mga sensor sa sahig, kaya kapag may nadetect silang dalawang lalaki sa isang selda, agad silang kinukuryente. Dinala si Cass Ian sa kanyang bagong selda na may wall rack na naglalaman ng lahat ng pangangailangan, tubig, ilaw sa gabi, shaver, plato na may kutsara, at banyong lumalabas. Ang pagkain ay nagmula sa isang tubo at maaari siyang kumain hanggat gusto niya dahil gusto ng mga gwardya na sila ay malusog at masigla. Ang factory team na nanalo sa mga numero ng produktibidad ng araw ay makakakuha ng mas maraming lasa, at ang mga kabuoang pagkatalo ay kinukuryente. Mayroon ding screen sa bawat cell na binibilang kung ilang araw na ang natitira sa bawat bilanggo. Tinanong ng isang lalaki si Cass Ian kung ano ang ginawa niya at nang sabihin ni Cass Ian na wala, hindi na nagulat ang lalaki at ibinahagi na kamakailang dinoble ang mga parusa ng lahat sa ilalim ng bagong batas. Ang mga bilanggo ay nagsimulang talakayin ang lahat ng mga balita at ang sitwasyon sa mga rebelde, ngunit si Cass Ian ay nagkunwaring wala siyang alam. Sinabihan ng isang lalaki si Cass Ian na huwag tingnan ang numero dahil hindi naman talaga ito mahalaga, makukulong sila hanggat kailangan ng imperyo ng mga alipin. Nagambala siya ni Loy na tinulak siya sa pader at pinatahimik siya. Sa sandaling yun, ang alarma ay nag-aanunsyo ng pulang palapag at lahat ay pumasok sa kanilang mga selda bago sila makuryente. Ang mga ilaw ay nananatiling pula sa buong magdamag at nagiging puti sa umaga. Makalipas ang tatlumpung araw, nasanay na si Cassian sa routine ng bilangguan. Kinakain niya ang kasuklam-suklav na pagkain mula sa tubo, nagsisipilyo ng kanyang ngipin gamit ang toothbrush na konektado din sa dingding, at sumama sa kanyang grupo sa isang communal shower. Ang paghuhugas ay ginagawa sa pamamagitan ng automatikong singaw bago bigyan ang mga bilanggo ng mga bagong damit. Pagkatapos, pinapagtrabaho ang mga bilanggo sa loob ng labindalawang oras, at kung sino man ang bumagal kahit isang segundo, tinatawag sila ni Loy para dito. Nang gabing yun, nagising si Cass Ian sa isang kakilakilabot na tunog, ito pala ay isang bilanggo na nagpakamatay sa pamamagitan ng pagtalon sa pulang sahig. Sa halip na magpakita ng simpetsa, ang ibang mga bilanggo ay nagreklamo tungkol sa amoy at kung paano ito makakaapekto sa pagiging produktibo. Sa Ferrix, inaalagaan ni Bix at ng isang kaibigan si Marva na nagkasakit ng husto. Pumasok si Bix sa isang lihim na lugar sa likod ng isang repair shop at nag-activate ng isang ilegal na radio transmitter upang subukan magpadala ng mensahe kay Cassian tungkol sa kanyang may sakit na ina. Kinuha ng network ng rebelde ang kanyang mensahe at pinasara ng mga pinuno ang linya ni Bix para sa mga kadahilan ng pangseguridad. Kinabukasan, natakot si Bix nang matuklasan na inaresto ng mga troopers ang may-ari ng repair shop at nakonsensya sa paggamit ng radyo. Nakita siya ng kapitan sa karamihan at tinawag ang kanyang pangalan, kaya agad na tumakbo si Bix palayo ng mabilis hanggat maaari. Sa kasamaang palad, hindi nagtagal, naabutan siya ng mga troopers at nahuli rin siya. Pagkatapos, dinala siya kay Teniente Miro para sa interogasyon. Binantaan siya ni Miro na saktan siya kung hindi siya makikipagtulungan at nagsisimulang magtanong tungkol kay Cassian at sa misteryosong Mami Millie. Nang sabihin ni Bix na hindi maniniwala si Miro sa anumang isasagot niya, pinahintulutan ni Miro ang pagpapahirap. Nakatali si Bix sa upuan bago siya nilagyan ng headset ng doktor dahilan para mapasigaw siya sa hindi matiis na sakit. Pagkatapos ng mga oras ng pagpapahirap, sinimulan muli ni Miro ang interogasyon. Pagkatapos nito, sinabihan niya ang mga gwardya na panatilihing buhay si Bix bilang saksi, ngunit maaari nilang bitayin ang may-ari ng repair shop. Sa bilangguan, ang kasamahan ni Cassian na si Olaf ay may nasugatan na kamay at halos hindi makapagtrabaho, kaya kinuha ni Cassian ang kanyang trabaho. Binati ni Loy si Cass Ian sa mabilis na pag-iisip at ibinalita na uuwi na si Olaf dahil ilang araw na lang ang natitira sa kanyang sintensya. Kalaunan, nagpapahinga si Cass Ian sa banyo at habang walang nakatingin, nagtanggal siya ng panel at nagsimulang sirain ang pipe. Sa sandaling yun, ang pagdating ng isang bagong bilanggo ay inihayag at si Cass Ian ay tumakbo pabalik upang pumunta sa kanyang posisyon. Pagkatapos siya at si Birnok ay maingat na nagmamasid upang malaman ang mga galaw ng mga gwardya na nagpapakita na sila ay nagpaplanong tumakas sa loob ng ilang araw. Matapos iwan ng bagong lalaki, patuloy na nagtatrabaho ang mga bilanggo at pinipilit ni Olaf na magtrabaho ng husto at mabilis anuman ang kanyang nararamdaman. Pagkatapos ng shift, ang linya para bumalik ay mas mabagal kaysa karaniwan. Gamit ang mga hand signal sa bintana, Nalaman nilang may nangyayari sa level 2. Biglang nawala ang kuryente, ngunit bumalik ito sa ilang segundo. Ipinapaalam sa kanila ni Loy na may nawawalang lalaki kaya nadidelay ang mga linya para sa pagbibilang. Isang alarma ang nagsimulang humagulgol at masasabi ng mga bilanggo na lumalala ang sitwasyon sa level 2. Ngunit hindi na sila hinayaang ni Loy na mag-sign sa bintana. Pagkatapos, isang boses ang nag-aanunsyo na gusto nilang kumilos ng maayos ang lahat ngayong gabi o e-activate nila ang mga sahig ng walang babala. Sa sandaling bumalik sila sa kanilang mga selda, tinanong ni Cass Ian ang bagong bilanggo kung naisip niyang tumakas, ngunit hindi siya pinayagang sumagot ni Loy. Sinubukan din ni Cass Ian na kumuha ng impormasyon mula kay Loy tungkol sa mga gwardya sa kabilang palapag, gayon paman? Tumanggi si Loy na sumagot at binalaan si Cassian tungkol sa kanyang mga nakakabaliw na ideya bago matulog. Isang bigong Cassian ang sumigaw na walang nakikinig. Kinaumagahan sa pagbabago ng shift, sinabi ng night team sa grupo ni Cassian na isang daang bilanggo sa level 2 ang kinoriente. Si Olaf ay may problema sa pandinig at nagtanong kung ano ang nangyari sa antas ng dalawang kopunan, kaya sinabi sa kanya ng bagong lalaki na sila ay pinalaya. Sinuntok siya ni Loy para sa ganoong kadiliman na komento ngunit pinigilan siya ni Cassian bago ito lumaki. Pinaalalahanan silang magpanggap na wala silang alam o ibabaling ng mga gwardya ang atensyon sa kanila. Pagkatapos, sinabi ni Loy sa lahat na ang antas ng dalawang pagkamatay ay isang bulong-bulungan at wala silang narinig. Sa kanilang shift, nagpapakita si Olaf ng mga palatandaan ng kapaguran at nahihirapang makisabay. Sa pagtatapos ng araw, halos hindi na makatayo si Olaf, kaya kailangan siyang takpan ni Cassian at ng iba pa mula sa mga gwardya. Anuman ang sitwasyon ni Olaf, ang isa pang mesa ay hindi gaanong nakagawa ng trabaho kaysa sa kanila kaya ang kopuna ni Cassian ay hindi na kuryente. Sa kanilang pagpunta sa kanilang mga selda, sa wakas ay bumagsak si Olaf. Hiniling ni Loy sa manager ng night shift na kumuha ng doktor at sinabihan si Olaf na magtiis pa dahil kaunti na lang ang natitirang shift niya bago umuwi. Maya-maya, dumating ang isang medic at pagkatapos ng mabilisang pagtingin, inanunsyo niyang wala nang dapat gawin dahil nagkaroon ng matinding stroke si Olaf. Habang inihahanda ang isang injection, sinabi ng doktor na sa isang linggo, ang lahat ay magmamakaawa para sa isang mapayapang kamatayan tulad nito at pinayuhan si Loy na panatiliin ang kanyang mga tauhan sa linya. Si Olaf ay binigyan ng euthanasia injection at namatay ng hindi nasasaktan. Umalis ang gwardya para kumuha ng bag at trolley, kaya ginamit ng doktor ang pagkakataong ipaliwanag na ang isang lalaking nakalabas mula sa level 4 ay bumalik sa ikalawa sa sumunod na araw. Nang malaman ito ng level 2 prisoners, lahat ay pinatay. Napagtanto ni na Cassian at Loy na walang lalabas sa kulungang ito. Nang ibalik sila sa kanilang mga selda, sa wakas, sinabi ni Loy kay Cassian na hindi hihigit sa labindalawang gwardya sa bawat antas. Sinabi ni Cass Ian na kailangan nilang umalis bukas dahil ang mga gwardya ay maaaring natatakot sa isang bagay kaya pumatay sila ng isang daang lalaki upang mapatahimik sila. Kakalat ang mga chismis at malalaman ng lahat, kaya kailangan nilang umalis bago palakasin ang seguridad. Sa palagay ni Loy ay hindi sapat ang plano ni Cass Ian, kaya hinawakan siya ni Cass Ian at sinabi na magdadala sila ng bagong lalaki na papalit kay Olaf, ibig sabihin, ito ang perpektong sandali para mag strike Sa sandaling bumalik sila sa kanilang mga selda, sinabi ni Cassian sa lahat kung ano ang nalaman niya mula sa doktor at sa wakas ay naini si Loy, sumisigaw na walang sino man ang makakatakas. Pinatulog niya ang lahat sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanila na pag-isipan ito. Kinaumagahan, nagbigay ng inspirasyon si Loy para kumbinsihin ang lahat na dapat silang tumakas sa pamamagitan ng pagtutulungan. Sa kanilang pagpunta sa pabrika, inanunsyo ng intercom na ang lahat ng pagbabago sa shift ay tatahimik hanggang sa susunod na abiso. Sa susunod na ilang oras, lahat ay nagtatrabaho at nananatili sa kanilang pinakamahusay na pag-uugali. Nang sa wakas ay nakakita si Cassian ang isang pagkakataon, umalis siya sa kanyang mesa at maingat na binigay sa kanya ng isang kasamahan sa kupunan ang isang wrench na itinago niya sa kanyang manggas. Umalis din si Birnok sa kanyang mesa at pumwesto habang inaanunsyo ng mga gwardya na darating ang bagong tao, at nagsimulang mangalap ng mga bahagi ng makina o kasangkapan ang mga bilanggo para armado ang kanilang mga sarili. Pumasok si Cas Ian sa banyo at nagsimulang sirain muli ang pipe na nagdulot ng karagdagang pinsala sa tulong ng wrench. Pagkatapos gumamit ng maraming lakas, sa wakas ay pumutok ang tubo at nagsimulang bumuhos ang tubig. Pagkatapos, tumakbo siya pabalik sa pabrika sa tamang oras para sa pagdating ng bagong bilanggo. Habang ang tubig ay nagsisimulang umabot sa silid, ina-activate ng mga bantay ang elevator at sinimulan ng mga bilanggo ang kanilang plano. Dalawang lalaki ang nagpanggap na may pagtatalo na humahantong sa isang aktwal na away at habang ang mga gwardya ay abala sa pagtingin sa kanila, inilagay ni Cassian ang wrench sa elevator upang edyam ito. Susunod, sinira ng mga bilanggo ang isang makina upang ilantad ang isang manipis na tubo na gumagawa ng singaw. Habang sinusuri ng guard sa elevator ang bagong lalaki, tumalon si Bernock sa platform at hinila ito gamit ang lahat ng kanyang timbang, na bali ito. Bumagsak ang gwardya at nahulog ang kanyang taser, na sinunggaban ng bagong bilanggo upang makaganti. Pagkababa ng gwardya, pinabagsak ng isa pang gwardya ang bagong lalaki gamit ang isang mabilis na putok. Ang lahat ng mga gwardya ay naghahanda upang magpaputok. Gayunpaman, inutusan ni Loy ang mga bilanggo na umatake at nagsimula silang maghagis ng mga bagay sa mga gwardya. Nagpaputok pa rin ang baril at ilang bilanggo ang bumagsak. Sinubukan ni Birnok na magpatuloy sa pag-akyat, ngunit nakalulungkot na binaril siya kaya si Cassian ang pumalit. Sa kalaunan, ang mga gwardya ay napapagod sa mga projectiles at nagutos na buhayin ang sahig. Ang mga bilanggo ay agad na tumalun sa mesa, ngunit ang ilan na hindi sapat na mabilis at nakuryente pa rin. Ang kapangyarihan ng sahig ay nakikipag-ugnayan sa tubig at nag-trigger ng isang maikling circuit na nag-shutdown ng power sa level 5. Ngayon, hindi na gumagana ang electric floor, malayang makakagalaw ang mga bilanggo at pinamunuan niloy ang isang pag-aalsa. Muling nagpaputok ang mga gwardya na nagpabagsak sa mas maraming bilanggo sa gitna ng kaguluhan. Si Cass Ian ay patuloy na umakyat at sa wakas ay nakarating sa isang gwardya, kaya tinisod ni ito at sinuntok siya upang siya ay matamba. Pagkatapos, ginamit niya ang baril ng lalaki para barilin ang isa pang gwardya. Ngayon, maaari na ring umakyat si Loy at ang iba pang mga bilanggo habang pinapatay ni Cass Ian ang bantay sa control panel. Samantala, sa iba pang mga antas, ang tubig ay nagsimulang tumagas sa mga makina. Hindi nagtagal, narating ng mga bilanggo ang silid ng armas at lahat ay armado. Pagdating ng ilang gwardya, agad silang binaril. Ang mga control panel sa ibang mga antas ay nagsimulang magbabala tungkol sa mga isyu sa tubig din at mas maraming gwardya ang ipinadala upang mag -imbestiga. Ang mga lalaki mula sa level 5 ay nagsimulang kumalat sa pasilidad at pumatay ng higit pang mga gwardya habang tinatawag ang iba pang mga bilanggo upang sumali sa laban. Ang mga elevator ay isinaaktibo at sa lalong madaling panahon mas maraming lalaki ang sumama sa pag-aalsa. Ang mga shootout ay naganap sa mga koridor ngunit gaano man karaming mga bilanggo ang pinapatay ng mga gwardya, dose-dosenang pa ang umaalis sa kanilang mga workstation upang lumaban. Habang umakyat si Naloy at Cassian, inanunsyo ang countdown para e-isolate ang level 5. Gayunpaman, naabot ng dalawa ang command center at pinatay ang isang opisyal habang hinihiling nilang patayin ang countdown. Kapag tapos na yon, pinilit din ng dalawa ang mga gwardya. Ang mga hydro generator ay huminto at ang kuryente ay nawala sa buong kulungan bago umandar ang backup na generator. Susunod, pinanatili ni Cass Ian ang dalawang gwardya sa dingding habang ginagamit ni Loy ang mikropono upang ipaalam sa lahat ng antas kung ano ang nangyayari na hinihimok ang bawat bilanggo na tumakas ngayon, dahil nakadeactivate ang mga sahig. Kinumpirma rin niya na ang level 2 ay kinuryente at wala silang kinabukasan dito, kaya ang pagkamatay sa pagtakas ay mas mabuti. Di nagtagal, nagkaroon ng kaguluhan sa bawat level kung saan nagtatakbuhan ang mga bilanggo sa buong lugar at nag-iipon ng mga armas habang umaawit sila ng one way out. Napagtanto na sila ay napakarami, ang mga nakaligtas na gwardya ay nananatiling nakatago sa isang bunker. Ang mga bilanggo ay tumatakbo sa lahat ng koridor at umakyat sa hagdan hanggang sa tuluyang marating nila ang tuktok ng pasilidad. Ang lahat ay nagsimulang tumalon sa tubig maliban kay Loy, na umamin na hindi siya marunong lumangoy. Bago siya matulungan ni Cassian, itinulak siya pababa ng nasa sabik na karamihan. Makalipas ang ilang oras, nakarating na sa lupain si Cassian at isa pang bilanggo at tumatakas sa ilalim ng liwanag ng tatlong buwan. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, i-on ang notification at mag-iwan ng like para matulungan ang channel. Salamat sa panonood.